Umuwi ka na, baby. Umuwi ka na, baby. Correct! Jackie, sing it! Umuwi ka na, baby. Na ako sanay nang wala ka. Mahirapan. Mag-isa. Sorry, wala sa tono. Wrong. Sayang. Ulitin mo. Mahirap. Mahirap ang mag-isa. Sabi niya mag-isa. Mag-isa. Sorry, matang people. Mag-isa is mali. Nagluluto. Mali. Yes. Mahirap ang mag-isa. Mag-isa is correct! Ayon, ikaw na! Sing